Gauchong tayo. We will just do some video shoots using this Xperia 5 Mark II. So me and my friend for here once again, Gerald, will do a cinematic video using this phone. Patayin mo na. Sana all may kaakbay. So guys, yung isang gusto kong pupuntahan dito sa Central Park is yung Devil Case. Andun yung banda yung Devil Case na store. Kaso sarado na eh. So saan tayo ngayon? Dito tayo, nakapila, bibili tayo ng fried chicken. Ito yung Cheap, eh? isa sa sikat sa Taiwan, yung Angel's chicken. Akala ko Angel's Burger. Kombinasyon.